Langkasan mo yan, putang. Ayan po, good morning mga kaparing Jason. At papunta na tayo dun sa site. Pasok na naman tayo. Pero pag break time, siguro mga 1:30 ay aalis din ako dun kasi kukunin ko yung yung result ng CT scan ni Ami. Ako na lang yung kukuha kasi malapit na ako dun. Ikot na lang. Tapos di ko nasasama si Ami. Pero kung magawa ko agad, kung halimbawa may gawa pa dun sa site, pwede kong bumalik para makapagtrabaho ulit doon. Para dalhin ko na lang dito pag out namin. Ayan, maraming salamat sa lahat ng mga viewers, mga silent viewers, sa mga sponsors, at sa mga anonymous sponsor natin. Shout out po sa inyo lahat at maraming salamat. God bless po sa inyo. Yun, back to work na naman ang parang Jason nyo. Sana panoorin nyo po yung vlog na aking gagawin ngayon. Hanggang dulo, huwag tayong bibitaw. Ayan, let's go! Buksan ko muna ang tindahan. Bukas mo sa ang tindahan. Ilang araw na itong sarado. Ilang araw na sarado. Kunti na lang. Pagbalik namin kami babawi pagtinda. Pag na-opera na sa amin. May ibang chichirya malambot na. Hindi na crunchy. Kumbaga yung iba malapit na mag-expired pero pinagtanggal ko na. Itong mga pa. Goods pa. Ayan mga kaparang Jason. At nandito na tayo sa bahay nila Kuya Joel. Bahay ni Palawan. At nagpipinis na. Ito mo yan, kulungan. Si Kuya Arnel nandyan. Production nandyan, si Utol nandyan. At tingnan nyo na lang po sa kanya-kanyang channel namin. Channel ni Kuya Arnel. Tingnan nyo na lang po sa channel ni Kuya Arnel yung ginawa niya ngayon. Tsaka channel ni Kuya Joel. Alright. At lalagyan ko ng pipreparean ko dito. Ito yung gagawin ni Kuya Joel. Alright. Wala. Sana? Nanggana ako?
Ah. Magkakatok na! Katog ta, di pa nakadalang daan. Ano yan? Katog na, wala pambiyanan. Magkano kaya ano yun? Ayun. Palitan, no? 50. Ha? 50. Oh, banyera pa. Kasi ha. Kasi o. Tatano. No. Kasi lo, sa banyera. Oo. Ano kung talaga nga tugon dito? Langkasan mo yan putang, tapig pagkabutan dito sa pako. Dahil magamit sa banyera. Kaya nga pasensyahan eh. Nagpabili si Kuya Puloy ng alak. Oo. Yung tilo. Nagkandang binakan. Kaya nahulong kilo. Si Kuya Puloy masanangaya. Sabi mo ako si Kuya Puloy, dito na lang mag-inom. Tagay kami, nagluto ako ng manok. Nagluto ng manok. Ginataan ko alam, di ko na tinayuan. Malipado. Upang mga ulat. Pagkasaki, mga si Kuya Puloy. Hindi ka nag-iyan. Sabi kaya, kaya ba di yan na benta mo? Diyaman niya sabi. Kurang kang talaga yung taguan. Ganun. Sige po pala, talang mga raidya. Mahal to. Ang naisiyan ito. Yan ako kusag pakanda. Ano pa kasali ka rin? Ha? Kamu kali. Magaling man. Galing ko. Turun. Turun sa bago ka na mo. Iutang ka bukas, Tol. Tol, Ha? iutang ka bukas. Ano? Ipuputang ka bukas. Wala man. Parang hindi naman wala naman. Kasi linggo, di naman kulukat. Tanggal ka ito. Dahil kay kat bukas. Tol,
May kat-kat. Ha? Yung kay kat-kat bukas. Kat! Ah, buwit. Ah, sige. Napalit ng euro. Sige. Ganda naman yung euro pa man. Bidili ko na. 10. Oo. Buong bahay nila? Ano lang? Kusina. Oo. 10 euro lang yun. Isa pa lang Oo. Sandali lang yun. Kung, ang problema kung ano, yung amakuan si Rana. yun lang. Di ba? Magandang klase yung tao. Good number. Oo, mga good lang ba sila ulit. Sinauna pala. Ito sabi ng tilo, pag sinauna matibay. Sinauna, bakit? May lumot na eh. Kulang sa asin. Kulang sa asin. Pilit na huli mo ang tulad niya na dati ay... Siguro may tubak na. Nay. Lando. Camilo. Yan kaya tuloy sa mga ikinawan. Bang ribukada. Tapos pala nito ngayon. Ipos yan. Mga veterano yung bumabanat. Ha? Kaya nga. This time yan.
agad doon sa sasakyan. Yung panibagong prepare na naman. Alright. Alam ko, nabuli ng video. At ako naman doon sa kabila. Napanood ko sa business. Oh. Panoorin nyo na lang channel ni Nono. Mamaya. Maraming lang sa kalam. Salamat, Albert. Opportunity kay Kuya Arnel. Amo? Ay, paas. Ha? Paas. Bagyan mo. Ayun, kuman. Kuman. Sa taasan eh. Bagyan. Wala nang gato. Ay, doon. Dilog na yung ano. Nag-aas. Kanya pa yan.
kuno na lang na. Kuno mga ano. Basta kuno. Mag-butang. Gago mo. Ay. Basta ako. Sa ako. Ito ka, basaon mo nga. Pas mo na. Wala, wala nga. Ito na kang kaman. Saan ba? Uy, galing gusto. Muta. Rinzaan to. Ha? Rinzaan. Ayan, tuloy-tuloy pa rin. Pangalawang halo na to. Pangalawang halo. Tapos na yung unang halo ni Pula. Uy, ganda! Sila. So what another thought. Oy, ganda talaga. Someday. Aku dulu. Bisa dalam lendir. Wih, juga. Dito nagkadi bakal yun.
Ayan, at tuloy-tuloy yung gawa dito sa bahay ni Palawan. At kunti na lang, matatapos na yung plastering dito sa itong extension na to. At hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Siyempre maraming salamat sa lahat ng mga viewers, mga sponsor, lalong-lalo na sa mga sponsor na bibigay dito sa Kubay project na to. Maraming salamat sa inyong lahat. At lalong-lalo na kay Kuya Noli, Kuya Noli Vlog. At siyempre sa Team Pahaway, maraming salamat. At yun, putulin muna natin tong putulin na muna natin tong vlog na to. At muli, thank you. At nandyan yung supportan nyo, panonood sa aming mga vlog. Ayan, bye bye, I love you all, God bless. Mwah.